Hello teachers! So for today's video ay ipapakita ko po sa inyo kung paano i-activate ang ating Deped Commons Account. Okay? So let's start! Click po natin ang ating Microsoft Edge. Okay? So kailangan po si Microsoft Edge ang ating i-open kasi po mag-open po tayo ng ating Microsoft 365 account. So, click po natin dito is outlook.com. So, ito po ang pinaka-madali para po i-activate po ang ating mga Office 365 sa Deped Commons. So, kung makikita po ninyo dito sa upper right corner ng ating screen, makikita po ninyo dyan ang sign in. So, just simply click it and lalabas po dyan ang sign in. So, we are going to sign in our Deped Office 365 account. Remember po teachers, ang isa-sign in po natin is Office 365 account. Okay? And pagkatapos po na input ang Microsoft Office 365, just click next. Okay, be sure po na pag-enter po ng ating password ay correct. Okay, siguraduhin po na tama po ang ating pag-enter ng ating mga password. Okay, so yan po. So ibig sabihin, tama po yung ating nailagay na account and password. So po, ito po ang lalabas sa inyong account. So in here po, baka po may kaparehas kayo ng issue ng ganito. So, dapat po dito sa inbox, makikita po natin dito yung mail po sa atin ni Deped Commons para po makapag-activate po tayo ng ating account. Okay po? So, kailangan po ganito ang lumabas po sa inyong screen. Tingnan po natin. I-sign out po muna natin ito kasi wala po siyang mail galing kay Deped Commons. Okay? So, let's try another account. Let's try po another account. So, ilalagay ko po ang aking Deped or the Microsoft Office 365. Tingnan po natin, okay? Ayan. So dapat po ganito po ang makikita ninyo sa inyong inbox when you open your Office 365 account. Dapat meron po ditong itong Deped Commons mailer. So dapat po may ma-receive po kayo nito kasi po ito po ang mail ni Deped Commons na you need to activate your account. Okay po? So in here, sabi niya, "Hello Jerry, welcome to your Deped Commons account. To activate, click on this link and set up your password." So we need to click this. And there you go. So, ito po ang makikita ninyo dyan, Deped Commons. So, sabi dyan, resend activation instruction. So,
So something's not right. Kasi nga po, na-activate ko na po itong account na to. So sabi dito, your account is already activated. Go to login or create reset your password in forgot your password page. Okay? So dito po yan. So ang ginawa ko po, nag-resend na lang po ako ng activation instruction. So go back po tayo dito sa ating inbox. So, kung makikita po ninyo, dito ay meron ditong Deped Commons Mailer Reset Password Instruction. So, click ko po yan, and there you go, may makikita po kayo dito, change my password. Now, eto na po, dapat ang lumabas sa inyo. Sa mga hindi pa po nakapag-activate ng Office 365 ninyo, ito po dapat ang lalabas sa inyong screen. Change your password. So, let's go. Itatype po ninyo dyan yung inyong mga password. So, ako po kasi nakapag-change na ng password. So, ang gagawin ko po ay login na lang po. Okay? So, kailangan po mag-login and my changed password. Yan. So, eto na po ang dapat na makita ninyo sa screen ninyo if you successfully activated your Office 365 into the Deped Commons. Okay? So, makikita po ninyo dyan, grade levels. Ayan. So, pipili na po kayo dito ng grade levels kung ano po ang tinuturuan ninyo. We already activated our Deped Commons, so now it's about time to update our Deped Commons. So saan po ba natin yun makikita? So you need to scroll it down. So makikita po ninyo dyan, main menu, home, user guide, feedback, and the account. Just click account. Okay? So makikita po ninyo dyan. So we are going to edit our personal details. So now, if you are teaching, click teaching. If non-teaching, click non-teaching. Okay? Then complete the information. And of course, your number and your provider. And your preferred prepaid network provider and your designation also. So if you are in the school or if you are belong to a school, just click here, okay, and hanapin po ang inyong school. The very easy way to look for your school is to type your school code. Okay, so let's try. Ayan, lumabas agad siya. Angas Elementary School, San Miguel Island, City of Tabaco, Region 5. Then, let's click Update. Okay. So, there you go guys. Updated na po ang ating, look at this one. Activated and updated na po ang ating Deped Commons